pounding ng eleksyon, nagkakawingwang-wingwang na tayo ngayon ba? Kaya nga, parang pinag-uusapan nga natin, hindi na magganito dati. Dati pagkatapos ng mga filing talaga ng deadline, tapos na. Ngayon, naghihintay tayo until after substitution para masabi natin na okay, tapos na siguro. Another chapter naman. Panibagong kabanata na naman yung hihintayin natin. Nagbago kasi ang mundo natin after 2016 dahil yung substitution became a completely different, it became a new alternative. Exactly. The alternative deadline. Kasi for the longest time, substitutions were only used by people involuntarily. Typically. Yes. Meaning, yung namatay o na-disqualify. Yeah. Involuntary substitution. Serious illness. And that would go until, actually, yun pa nga hindi pa tapos yung substitutions May involuntary substitutions pa until midday of election day, May 9. Yes. So, pero iba namang kaso yun. Kumbaga, involuntary yun. Involuntary. Oo. Ito yung sinasabi nila na bakit ganun parang taking advantage of the system. Yun ang voluntary. Yan ang voluntary. Yan ang tapos kahapon. Oo. Yun ang sarado na tindahan ng voluntary. Ibig sabihin, para ma-substitute ka ngayon, kailangan ka ma-disqualify o mamatay. Ayun. So, ayaw na natin na substitution. Ayaw na ng mga kandidato na substitution ngayon. Pero dahil tapos na Pero, meron pa rin yung value, may value pa rin yan in the sense na kasi ngayon may pending case to cancel yung COC ni Bongbong Marcos. Although cancellation yun. Yes. Pag-usapan yun Pero I think bukas may mag-file naman ng disqualification case against BBM. So, theoretically, kung umusad yung disqualification case at hindi umusad yung cancellation case, DQ case, kung umusad yung DQ case at ma-disqualify, theoretically na, ma-disqualify si BBM, pwedeng may mag-substitute sa kanya. Ayun. Basta lang kapangalan niya. Kapangalan niya. Dapat Marcos din. Same last name because hindi mo na pwedeng baguhin yung pangalan na i-imprenta ng COMELEC sa balota. Sa balota. Remember? Yes. Yun. Actually, kaya pala sila nagbigay ng deadline sa substitution kasi mag-iimprenta na sila ng balota. Kailangan kasi nila ng oras para matapos yung pag-iimprenta. That's the reason kung bakit yung deadlines for filing ng COCs and yung substitutions, umurong yan. Before, it used to be closer to campaign period. Yes. Ngayon, umurong siya mas paaga ng paaga dahil nga automated na tayo, so kailangan mong imprenta lahat ng balota at yung programming and all that for the elections. Kasi nung unang panahon ni Joby. Panahon ni Joby. Oo. Yung sa balota, sinusulat mo yung pangalan ng kandidato mo. Ayun. Ngayon hindi kasi naman yun, iba na. Hindi naman yun automated na isi-shade mo Hindi ganoon Susulat mo talaga yung pangalan ng kandidato mo, hoping na legible yung pagkakasulat mo. Yes. Ngayon hindi na pwede. Oo. Si-shade na lang natin. Papasok na natin sa machine. Kasi yan. So, ngayon, kailangan nilang gawin na mas maaga yung balota. Ayun. Dati. Kaya mas mahaba na. Yung panahon ni Joby yun. Panahon ni Joby. Hindi natin na-experience yan. Pero, Bok, tapos na yung substi-serye kahapon. So, baka naman pwede na natin pag-usapan yung tungkol sa mga, COVID naman muna tayo. Maraming development Pero, yung importante naman sa buhay. Ay, importante naman sa buhay. I-welcome muna natin sila, Bok. Anong programa natin? Wag mo ba? Hindi. Okay. Sige, let's be formal about it. Okay, bawat balita may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutuntun ang totoo? Kaya ating himayin ng mga issues sa bansa dito sa 1PH. Ako po si Maricel Halili. Dito ba walang fake news? Dito tayo sa totoo lang. Kami po ang 1PH teleserbisyo para sa Pilipino. Humahalili, kasama si Miss Halili. Para kay Joey Francisco, ako po si Ed Lingao. Nakatutok po kayo ngayon sa 1PH Signal Channel 1. Live rin po kami ngayon sa Facebook at sa YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, mag-subscribe, mag-komento, like at share na po mga kapatid. Mapapanood nyo po kami sa Signal Play app din. At para po mapanood nyo po kami ng dire-diretso dyan, napakasimple lang po ng kailangan nyong gawin. Punta lang po kayo sa www.signalplay.com at mag-register po kayo para makakuha kayo ng account for free. And para naman po doon sa mga Gen Z natin, mga youngsters na kagaya namin ni Ed Lingao. Si Jovi, inabot niya yung mga pagsusulat sa boto Kami, Picos machine Siyempre, para po doon sa mga kagaya namin ng mga kabataan, follow nyo rin po kami sa TikTok. Hanapin nyo lang po ang @1ph_signal. Baka mapanood nyo si Bok na magsayaw dyan. At saka mag-lip-sync. Never. Never happened. It will never happen. Yung inaabangan namin. Pinagawa na sa amin Walang choice Ayun naman pala Walang choice
Huwag lang ninyo panoorin. Mabubura yung tape yan somehow. Ano ko, yari. O, follow nyo lang po kami dyan, ha, sa 1PH_signal para po sa specially made teleservisyo para sa inyo. Uy, may TikTok na tayo. Oo. Yun. Napakita na ba? TikTok, 1PH. Kita nga, ang bilis-bilis eh. Dumami agad yung followers. Nag-follow nga ako agad. Okay. Oh. May TikTok ka ba? Meron. Pero hindi ako nagsasayaw. News din yung content. Alam mo, makikita ka shoot. Oh. Si Melas Bansing kasi inaasar ko eh. May TikTok ka na. Okay. Wala ka bang sayo-sayo dyan? Wala. Never. Ayan. Simulan na natin, Book. Okay. Shots. Okay, Roger. Okay, 849. Yan na lang po ang na-record na bagong kaso ng COVID-19 sa bansa sa loob ng isang araw. Well, para po klaro, hindi po today na-record yan. Today lang na-report. Okay. Pero yan pong na-record na number of new cases for a specific day. I think this was for Sunday, if I got it correctly. Anyway, first week pa po ng January this year nang huling makapagtala ng less than 8,000 new COVID-19 cases ang Pilipinas. Bumaba rin sa higit 25,000 ang mga active cases natin. Nasa 99 naman po ang nasawi mula sa COVID-19 habang nasa 2,300 naman ang nakarecover na mula sa nasabing sakit. At sa bakuna naman, sisimulan na bukas November 17. Okay, tandaan po ninyo ito ang pagbabakuna ng mga booster shots sa mga healthcare workers. Healthcare workers lang po. Ayon sa DOH, 3 brand ng COVID vaccines ang pwedeng gamitin regardless sa unang itinurok sa kanila. Yan po ang Pfizer, Moderna at ang pinakamarami nating bakuna, ang Sinovac. Sa ngayon, inintay pa ang guidelines ng National Vaccine Operations Center kaugnay po ng balitang ito. Yun. Actually, mababa yung kaso, 849. That's quite low. Pero ang sabi rin kasi ng DOH, just to put context to the whole thing, mababa rin yung number of cases number of tests na ginawa nung linggo. Yung nga, linggo. I think this was nung Sunday This reflects yung number nung Sunday. So, I think nung Sunday, they only had, let me see if I can find it again. I went to it kanina Maliit yung kaso nung Sunday. Kaya naturalmente, maliit din yung kaso na nag-positive ngayon. Ganun yun. Nung linggo, 28,200 lamang, 220 lamang yung nagpa-testing. Tama ba? Hindi. Mali. Sorry. Napaghahalataan tayo eh. Naasar natin si Jovi na inabot yung pero bigla ka nag-eyeglass eh. Naduling ako doon. 28,128 individuals were tested last Sunday, of whom 3.2% were found positive for the coronavirus. Well, actually, the good news there is yung positivity rate was only 3.2%. Positivity rate refers to kung ilang porsyento sa mga tinesting mo yung nag-positive. So, nung linggo, 3.2% lamang. Nung, I think, nung August kasi, tsaka September, pumapalo yun ng 25% eh. So, ang laki ng kaibahan between 25% and 3.2% na lang na positivity rate. Whatever the case is, magandang percentages. At dahil dyan, nagiging maganda na rin yung development. Actually, mas lumuluwag sila because of those developments. Eto nga yung isa dun sa mga pagluluwag nila ngayon, mga kapatid. Alam nyo ba? Siyempre, alam nyo na. Nag-graduate na tayo sa face shield. Finally, after, almost 2 years na tayo, no? December 14 ni-require ang face shield ng IATF through resolution number 88. Ayun. Last year, December 14. Almost 1 year. 11 months. Tama-tama. Halos eksaktong 11 months. At least graduate na tayo sa face shield. Pero giit ng mga otoridad, kailangan pa rin yan gamitin sa medical at quarantine facilities. Magiging voluntary lang din ito sa mga lugar na nasa alert levels 1, 2, at 3. Kapag level 4 naman, meron pong discretion, nakadepende yan sa mga local government units o kaya yung mga private establishments kung gusto nilang gawing mandatory yung pagsusuot ng face shield. Kapag level 5, para po yung enhanced community quarantine, yung pinapatupad dyan. So, mandatory pa rin ang pagsusuot ng face shield. You dispense with the shield but not the mask. Yung mask will forever remain and it will be a part of our day-to-day.
Ngayong hindi na required ang face shield, nakiusap ang ilang grupo na wag muna itong itapon kung maganda pa ang kalidad. Dagdag pollution daw kasi ito. Pinag-aaralan naman ng DENR ang pakikipag-ugnayan sa co-processing plants para magamit ang face shield sa ilalim ng proyektong Waste to Energy. Maglalabas din daw sila ng sulat sa mga LGU para ilista kung saan pwedeng dalhin ang mga gamit na face shield at medical waste. Oh, plastic yan eh. I-advocate namin yung paggamit ng co-processing. So ito yung gagawin nilang parang alternative sa mga fuel at hindi gagamitin na yung mga plastic. Yun, dagdag basura nga naman, pati sa mask. But anyway, bukod po dyan sa face shield, nakiusap din si Pangulong Duterte sa mga magulang na wag munang ilabas yung mga chikiting sa malls. Siyempre excited, tagal din nakalabas. Kasunod yan ang ulat na isang 2-year-old na bata ang nagpositibo sa COVID-19 matapos ipasyal. Nanawagan din ng Pangulo sa mga LGU na magpatupad ng ordinansang magbabawal sa mga 12 anyos pababa sa mga pampublikong lugar. Nagpulong naman na ang mga City Health Officer at expert pediatricians kaugnay nito para magbigay ng rekomendasyon sa Metro Manila Council. I am calling all local government units to consider passing ordinances for age restriction among minors who can be allowed to go to the malls. Okay, at para lalo pa nating mahimay ang ating mga binabalita, kasama natin ngayong gabi si National Task Force Special Adviser Dr. Ted Herbosa. Doc Ted, maraming salamat for joining us tonight. Oop. Doc Ted, Oop. asa na? Wala pa si Doc Ted. Pero andyan na si Doc Ted eh. Para makibalita sana Oo. tayo. Interesting kasi, ako, for example, ang sinabi ng Pangulo na forever natin gagamitin yung mga face mask. Oo. Parang, kinabahan ako dun eh. Forever na tayong nakamask. Although the president's been known to, speak with a lot of hyperbole. Pero, well, let's get it from the medical experts eh. We know that COVID is with us to stay, Yes. but are the masks and the health protocols with us to stay as well? Aray ko, pag nangyari yun. Ayan, So, ibig di ba sabihin, sabi nga nila, new hindi normal na natin may experience yung beso-beso, mga hugs, sa mga magkakaibigan, gathering, ang hirap nun. Yeah, well, that's it nga eh. Pero yun eh, I think it's something that we need to talk about sooner or later kasi moving on from vaccination, immunization, next steps yan eh. Boosters and then what's our future? Yes, exactly. At saka baka alam din ni Doc Ted Book, yung, ewan ko, baka meron din siyang nakuhang update tungkol dun sa gagawing booster shot bukas. Booster shots, kung mukhang tuloy wala bukas. pang guidelines eh. Ano na bang nangyayari? Of course, we are talking about 1.7 million, more or less, around 1.7 million medical Health frontliners, health workers. Actually, plus yan eh. Kasi yun lang parang ang basic number pa lang yun eh. Pero siyempre may mga support staff pa rin yan nakasama. Yes, So, oo. baka pumalam At saka mga nag-alat yan. na raw sila eh, not just for health workers na vaccine, pati doon sa mga senior citizens, yung mga Yeah. immunocompromised Yeah. meron na rin. Kaya lang ang It question started doon, A1 kailan susunod yun? Mm. Kasi di ba initially ang target nila November 15, although 2 days lang naman na-delay. Naging November 17 yung start kung Yeah. matutuloy bukas. So kailan yung target nila for immunocompromised sa booster shots or third dose? We're following basically the same priority list as the one ng March of this year for the vaccinations. Eh. You start off with A1, yung mga medical frontliners. Yes. The number 2 will be senior citizens, and then number 3 will be yung may comorbidities. So A1, A2, A3. Oo. Tapos A4, well, tayo na yun. Yes. So wala pa tayong schedule. Tagal-tagal pa yan. Pero ngayon, Ilang porsyento pa lang Pilipino may bakuna. ay, oo naman, dito pa lang naman mataas eh. Puro Sa Metro di Manila. ba, parang 40%, 40 something. O medyo mababa pa, hindi pa nga yata fully vaccinated yun eh. O ayan na, Bok, baka pwede na nating makausap si Doc Ted. Okay, Doc Ted, andyan na po kayo? Ayun, si Ayan! Doc Ted. Good evening. Ayun, I'm sorry, I was on a phone call. Ako, Mayroon akong si phone Doc call, Ted, so hindi parang ko huli ko mababa. nakita si Doc Ted, parang hindi pa ganyan ng buhok Kaya tayo ulit nakita sa Zoom. Medyo humaba ang haircut anyway. Yes. Doc, teka. Of course, we want to ask you about yung booster shots which were supposed to be scheduled for tomorrow. Pero let me start off with this. Yung sinabi ng Pangulo kagabi na you dispense with the shield, yung face shield, but not the mask. Yung mask will forever remain
and it will be a part of our day-to-day. I'd like to ask you, as an expert in the medical field, of course, we know that COVID is here with us to stay, but are face masks also with us to stay? And the same goes with protocols that we have right now? I will keep the mask until tumaas ang ating mga vaccination rates at medyo bumagal, no? Because ang transmission mo, nabablock mo with the face mask. Yeah. And yan ang reason kaya nire-recommend pa rin ng experts to continue wearing the face mask. In other words, kahit double. Remember, yung mga countries sa ibang bansa, sa Europe, sa US, after nag-vaccinate sila ng more than 50%, tinanggal nila yung mask mandate nila, pero bumalik at dumami na naman ang mga kaso. So ganun din yung situation sa Europe ngayon, ano? Austria and Netherlands have locked down again because parang ayaw mag-mask ng mga tao doon. So maganda yung reminder na yan. Dito naman sa ating mga kultura ay mask wearing tayo, no? From this area where SARS became so hindi masyadong problema yung pagsuot ng mask. Ang marami ng kontra yung face shield lang talaga ang maraming kumontra. Yes, Doc. Pero Doc, of course we understand naman po na habang hindi pa bakunado lahat, talagang kailangan ng masks. Pero yun nga, I go back to my question, in the same way that COVID-19 is here with us to stay, does this also mean that mask wearing will be in secula secularum forever and ever? Hindi naman forever and ever. I think marirelease din natin yan as long as the mortality rate nung yung case fatality rate nung virus, nung COVID-19 ay pumareho sa influenza o sa flu. And bumababa na siya, no? Our case fatality rate is going down to 1.4, 1.3 pa yata. So, when it goes down to about 1 or 1.1, halos pareho na siya ng flu. So, I guess, magsusuot na lang tayong mask pag inuubo-ubo ka or may symptoms ka para ma-protect mo yung ibang tao around you. So, basically, magre-reverse isolation naman tayo. Right now, na hindi pa tayo sure, everybody wears a mask to protect each one, di ba? Yung pag mask wearing naman, hindi mo lang pinoprotect ang sarili mo eh. Yeah. Pinoprotect mo rin yung People ibang tao. Correct. Pero Doc, bukod po dun sa nabanggit nyo, kanina nasabi ninyo na isa sa mga consideration, kapag tumaas na yung vaccination rate, here in Metro Manila, we're more than 90%, di ba? Yung vaccination rate. Yes. So, gaano ba kataas yung vaccination rate na tinutukoy natin para mapayagan tayo mag-remove ng mask? Well, remember, tinaas after the Delta variant created a higher transmission rate na 5 to 8, yung reproductive number. Tinaas nila to 90% vaccination rate of the eligible population, ang herd immunity threshold. Remember the experts raised? Yeah. It was actually 70% only before. So nung tinaas nila, hinabol natin by vaccinating the 17 to 12, yung 12 to 17, so yung ating mga adolescents. So when you look at the population, marami kasi yung ayaw magpabakuna, yung hindi pwedeng bakunahan, at yung mga bata below 12. So sila yung unvaccinated. We need to protect them by either wearing a mask or getting vaccinated ourselves kung if possible. So importante talaga yung mask wearing and vaccination na panlaban natin, and yet we can open the economy. Kita niyo yan, nasa Metro Manila tayo, 800 plus lang yung new cases natin for the whole country today. So that's wonderful, no? I think the best is here to come para tuloy-tuloy lang natin yung ating pagsuot ng mask at pagbabakuna and convincing everyone to get vaccinated. Kaso parang na-excite, Doc, yung mga parents na palabasin yung mga bata. Over the weekend, pagpunta ko ng mall, ang dami rin talagang mga bata dun. Yeah, I think gusto magpunta ng mall ng parents, sinama yung mga bata. But my recommendation is for children who are below 12, there are options sa kanila para ilabas ng bahay. Now, the parks are open. Pwedeng pumunta sa outdoor spaces. In fact, the other recommendation of top pediatricians, ilabas mo, ibisita mo sa mga other relatives. Now that our vaccination rate is very high in NCR, bumusita ka sa mga kamag-anak, sa lolo, sa lola, because now, yung bata is not exposed to too much. Pero pag sa mall mo dinala, where there are so many people, naku, kawawa yung bata, baka ma-expose siya, unvaccinated siya. Iakit mo sa bundok. Punta ka na masungi. Mga ganun, outdoors. Right. Diba? Children love Exercise. Outdoors and open spaces. Patakboy mo sa gubat ang Correct. Huwag lang matok lang. That's right. Gusto nila Take a shopping hike kasi. or walk in the, tama yon.
Ay, teka, Bok, mabusan na ng oras. Last 7 minutes lang, sister. Sige, Bok. Magbusa na tayo. Yes, booster shots. Baka Dok, may teka, updates, Dok. ito po, Booster. kasi originally dapat bukas ang simula ng booster shots for medical frontliners. How's that going? Kasi we're still waiting for the guidelines, I think. The booster shots will be as ordered, no? Bibigyan natin yung mga healthcare workers to protect them, no? Para kasing sundalo yan eh. Papalabanin mo sa gera, kailangan may helmet at saka may bulletproof vest. So I think they're the ones demanding na mabigyan na silang booster kasi nai-infect din yung iba because they're exposed all day at work. So bibigyan natin ng booster dose at allow natin yung heterologous, yung mix and match na tinatawag. So it may be different from their original, and I think there are 3 vaccines na nag-EUA for a booster dose. So ito yung Pfizer, Moderna at Sinovac. So pwedeng mamili sila ng same dose, pwede naman silang mamili ng a different brand. So hindi na talaga hinintay yung clinical trial ng DOST, no, Doc? Okay, first quarter Diretso pa na ito. rin, no? Oo nga, tagal pa nun eh. Oo. Matagal pa yun. Remember, ako, like for me, I'm a health worker. I joined them when we were vaccinated in March. So I'm more than 8 months. Parang March 29 was my second dose. So all of my colleagues, about 1.9 million kaming healthcare workers. So yung mga na-vaccinate, di ba remember, ununa kami, A1 was the healthcare workers nung March and April. So yung March and April, nag-wane na yung mga antibodies namin. Ako, mababa na nga yung antibodies ko. I had it tested a few months ago, mababa na siya. So I think the booster will help us and protect us as well. And then right after that, sandali lang yung 1.9. You know, we're vaccinating 5 million a week, 5.5 million a week. Last week, we vaccinated 5.5. And nakaka more than 1 million tayo for 3 days in a 5-day period. So I think sandali lang yung 1.9 na healthcare worker. And soon enough, the following week siguro, pwede na natin gawin yung mga senior citizens and those with comorbidities. Pero Doc, I'll go back to the question na so bukas tuloy na yung booster shots for medical frontliners inaayos pa yung yung infrastructure at yung polisiya o solve na ba yun? No, basically you just go to you register and then you vaccinate, and most of the hospitals anyway are designated vaccination sites. So lalo na yung mga hospitals na nagva-vaccinate na, so they have the vaccines, pwede na magpabakuna yung ating mga healthcare workers. Kasi parang ang huling info namin, Doc, parang NKTI pa lang yung nagsabi na go na sila bukas, kaya kami na tuloy ba yung booster shots? Bakit parang walang nagko-confirm na ibang mga ospital? Tuloy yan. I'm sure quietly magpapabakuna na bukas yung mga healthcare workers na gustong magpa-booster shot. Kayo, Doc, kailan kayo magpapabakuna quietly? Pagtatanong ako kung available na sa PGH kasi I got my vaccination at my hospital, Philippine General Hospital. So I have to inquire tomorrow kung pwede na. Baka pupunta lang ako to the vaccination site and they'll register and vaccinate me na. Teka, Doc, may ika-clarify lang ako kasi although nabanggit niyo po kanina na parang pwede naman yung mix and match na Sinovac, Pfizer, or Moderna. But I think may nabanggit si Secretary Galvez na merong mga sinasabi yung ibang grupo na dapat same brand lang muna yung gamitin for now. I think isa sa consideration yung supply. No, when you choose, there are studies kasi and experiences ng iba't ibang bansa wherein they combined, nag-mix and match sila, and nakita na mas mataas yung antibodies na na-produce by combining and different combinations. Hindi pa robust yung data pero mukhang it's working that way. So inallow yan ng ating health experts. And ako, I'm going to get the same as what I got the first two. So, but that's a personal choice because I want to lessen my chance of all the other complications kasi alam ko na yung reaction ko dun sa original vaccine ko. So I'll just get that same as a third dose to trigger my immune response. Pero Ano ba vaccine nyo dun? there were malamang Sinovac si Doc kasi yung first batch si Doc na nagpabakuna eh. Pero Doc, there were earlier concerns, at least earlier concerns na baka daw kailangan na same system ng vaccines ang gamitin for the booster shots. Like for example, if you got our mRNA vaccines nung primary, your booster you might need to have your boosters to be mRNA or inactivated virus, the same with your booster shots. I don't know kung may value pa yung ganung usapan ngayon or hindi na rin eh.
Hindi na kasi nga ang mataas yung there are papers and publications of experience of mixing and then mas mataas yung combination. And there are specific combinations na mas maganda yung boost of the antibodies. So, ano yan, science-based na yan. Bahaya mo na yung mga doktor mag-decide. Kahit kami, iba-iba opinion namin in terms of getting heterologous or homologous vaccines. Mhm. Oh, face shield naman, face shield. Face shield. Oo nga. Face Face shield, sige. Face Doc, shield. well, di ba the policy ngayon, at least for Metro Manila, wala na tayong face shields except if you're in the hospital or quarantine areas ba? Correct. Quarantine Yes, areas. So, laboratories. pero Doc, that's government's policy now as far as face shields are concerned. Pero can private establishments, for example, malls or government offices, for example, the Supreme Court, can they insist that you still wear face shields? Or is of that course, superseded by the they can make IDF? rules, diba? Bawal magsando, bawal pumasok sa hotel na katsinelas. Of course, these people can make the rules on what they feel is safer for their employees and the people working in that area. So, as it is, ang sabi ng IDF, optional. So, if a specific institution or office wants to impose it because maybe pangit yung ventilation dun sa kanilang office or masyadong maraming taong pumupunta, they can require the face shield. That's up to them. Pero it will not be citywide. Hindi na buong city na paglabas mo, kailangan dala-dala mo yung face shield mo. So you just have to make sure may dala ka siguro sa bag mo para in case yung papasokin mo and nag-require. Doc, siguro para klaro, hindi ka huhulihin pag wala kang face shield. Yes, it's optional. Yes, so hindi ka that's what you huhulihin, mean, hindi ka nahuhulihin. mandatory. Pero hindi ibig sabihin na papapasukin ka ng establishmento kasi private 'yon. or may sariling patakaran yun. Actually, that's true. Diyan siguro tayo magkakaroon ng argument. I hope hindi matuloy yung away dyan sa mga arguments. Doon nagkakahimayan. Oo, Hindi yun ka kasi. nahuhulihin. Yan nagkakainitan. So, Hindi na siya required ng gobyerno. Correct. Pero Kasi pwede siyang kanina- i-require ng establishmento. Ang sinasabi ni Secretary Nograles kanina, dapat hindi pwedeng mag-require yung mga private establishments na magsuot ng face shield kapag kayong area mo nasa alert level 1 to 3. Pwede ka lang mag-require kapag alert level 4. So parang, kaya medyo confusing kasi if it's a private Pwede ka nga establishment, pagbawalan kung nakatsinelas ka. ayun nga. Ba't hindi face Ayun shield? nga. let me clarify that, no? Alert Opo. level 4 kasi, it's the LGU that will decide. So the mayor, the local chief executive will decide if they want to impose a face shield mandate. So yun yung ibig sabihin niya nung in-explain niya noon time. Yon. Pero 1, 2, and 3 is optional. Ano ibig sabihin ng optional? Pwedeng hindi. Yon. Pwedeng hindi. Hindi ka huhulihin. Pero hindi ibig sabihin na papapasukin ka. Oo. Diyan ka lang sa labas. So just to be clear, para hindi nagugulan yung mga tao natin. At least for Metro Manila. Para hindi sila nagugulan eh. Kasi mamaya magrereklamo na hindi ako pinapasok sa mall eh. Bakit ganun? Di ba pwede na? So, ganun di ba? O kaya yung building ayaw papasukin. Di ba pwede nang walang face shield? Pero yun nga, kanya-kanyang establishments, may kanya-kanyang patakaran. Yeah. Kasi kung hospital yun, pagkatapos wala kang face shield, Ayun, papapasukin diba? ka. Parang, Ayun. Ayun Ayun talaga, ipabrahan required yun. talaga kita. Kasi hospital to eh. Di ba? Okay. Naku. Yun, mukhang malino na. Sige. Mas malino na. Okay. Dr. Herbosa, maraming salamat for joining us ngayong gabi. Maraming salamat, Ed. Ingat po, ingat. Ang ganda ng background nyo. Asan ba kayo? Oo nga, parang nag-beach si Doc kayo. Virtual lang yan. Virtual Eh, dagat. Dapat di nyo maganda sinabi. yung dagat. Inamin ka agad eh. Kayo talaga. Sige, Doc. Ingat po. Salamat, Sige, Doc. good evening everybody. Thank you. Ganun ka ng background niya eh. Oo nga eh. Pili mo, may nakasunbathing sa likod eh. Okay. Samantala, problema raw sa ilang probinsya ang supply ng mga hiringgilya o mga syringe o yung ginagamit na injection para sa bakuna. Ayon kay Quirino Governor at League of Provinces of the Philippines National Chairman Dax Kua, may isang rehiyon sa bansa na nakatanggap ng supply ng bakuna pero wala namang naibigay na hiringgilya. Ayan, yung mga hiringgilya. Pero meron kasing specific na hiringgilya. Magkakaroon lang daw ng delay sa delivery dahil sa global shortage. Naunang sinabi ng World Health Organization na posibleng magkaroon ng 1 to 2 billion yun lang. 1 to 2 billion shortage ng mga hiringgilya. Parang
Hindi malit na ano, hindi malit na amount yun. Okay, well, with regard to that, ang sabi kasi ng WHO, we might expect to have a shortage of 1 to 2 billion syringes for immunization and vaccinations by the first quarter of next year. Oh. So sa ngayon, we should have enough supply pa. Pero by next year, we might have a problem all over again. Ayun na. Oh, well. Kasi kung tama ang intindi ko dun sa story ang ginawa ng isang mojo, parang 6 billion lamang yung capacity ng production ng hiringgilya para sa pagbabakuna. Pero 6.8 billion yung kinailangan na hiringgilya para sa COVID-19 vaccinations lamang. Oh. Hindi pa kasama syempre kasi every year talaga you do vaccinations. Kailangan naman ginagamit naman talaga natin. Or whatever. Yeah. Meron talagang output yan ng mga pabrika eh. Pero yung labis pa dyan, ginagamit na para sa COVID-19. COVID. So may problema tayo next May year. kulang. Ayan. Naku, Bok, bago tayo mag-gap, basahin ko lang yung ilan dun sa mga, batiin lang natin yung ilan dun sa nanonood sa atin sa Facebook. Si Henorio Oyales, Jenny Melioga, good evening. Nanonood daw sa Singapore. Limuel Royo Badajos, magandang gabi sa'yo. Alvin Pingol, Alan Mindanya. Uy, Magandang gabi. Suki rin yan ng mga Oo, tito. Vancouver Ayan yan naman eh. pala eh. Jennifer Pardillo. Magandang gabi. Sabi niya, pwede daw bang bakunahan yung anak niya na 12 years old? Actually, pwede na Pwede yung mga 12 to Pwede na. 17 years Kayo old. po ba Pwede nagpa-register na? Oo. You need to go through registration doon sa LGU ninyo. Yes. I think several weeks ago pa nagsimula yung registration. Pa-register lang kayo, Oo. tapos pag tinawagan kayo for schedule ng bakuna, go na. Pwede na yan. Okay. Sino pa? Ayan. Jam Tracy Arcega. Oh, si Jam Tracy, ng Tondo. Magandang gabi. Nagagalangin. Oh, ayan. Mamaya magbabasa pa po kami ng ibang mga comments. Pero ngayon, gap po muna tayo. Magbabalik ang STL maya-maya lang. Atin ang Pasko, kapatid. Ito na tayo sa atin ang Pasko. Atin ang Pasko, kapatid. Ito na tayo sa atin ang Pasko. Atin ang Pasko, kapatid. Ito na tayo sa atin ang Pasko. Atin ang Pasko. Broadcasting live from TV5 Media Center. 25,000 watts ng balita, impormasyon, serbisyo, DWFM, Radyo 5, 92.3, News FM. Nagbabalik po ang sa totoo lang. Bago tayo dumire-diretso dun sa ating balitaan, basahin ko muna yung iba dito sa nag-comment sa atin sa Facebook. Sabi ni Lolita Mendez, for me, let us follow advice from our doctors. It's okay to wear face mask and face shield kung needed. Si Jam Tracy, namimiss si Jovi. Alan Mindanya, magandang gabi sa'yo. Oy, thank you, Henorio Oyales Reyes. Ayan. Tapos may mga nagpapa-shoutout dito. Si Irish Dorado, pa-shoutout daw from Sabalayan Occidental, Mindoro. Yeah. At Kimberly Espinoza Vidal, pa-shoutout daw sa Vidal family, watching from Biliran. Magandang gabi sa iyo, Jojo Asis. Good evening. Ayan. O, so dire-diretso na tayo, Book. Eto naman, muling tumaas ang presyo ng karneng baboy sa merkado. Yikes. O, narito po ang report ni Shaila Francisco. Asan na yung report ni Shaila? Asan na yung report ni Shaila?
Sa budget na 200 pesos, kakarambot na karneng baboy lang ang nabili ni Wilma. Sa monitoring ng Department of Agriculture, nasa 40 pesos ang dagdag sa kada kilo ng kasim. 20 pesos naman ang itinaas sa presyo ng liempo, kung ikukumpara pareho sa presyuhan nung nakaraang buwan. Kaya si Wilma, hindi na raw aaraw-arawin ang pamimili ng baboy. Yung mga anak ko naman, okay na rin sa kanila. Pag alam nilang medyo konti, tagdadalawang slice lang sila. Pagkatsaka siya na lang naman. Kung 1 kilo, wala na sa budget. Aminado ang DA na nakaapekto ang mataas na demand sa presyo ng karneng baboy. Kaya naman, posibleng magpatupad ulit ng suggested retail price na target desisyonan ngayong linggo. Lately, as we are approaching Christmas, tumataas na konti. That's why this is one of the reasons why we are having a relook of this SRP mechanism. A local supply, di ba, is still challenged. So, may dagdag pero hindi pa masyadong malaki. So let me mention that na yung repopulation ay mayroon ng dagdag. Pero tanong ng Samahang Industriya ng Agrikultura, baka naman mabawasan ang supply ng baboy sa lugar na lalagyan ng SRP. I-subsidize nila yung freight papunta rito sa Metro Manila. Yan ang the best na gawin ng government. Kung tutuusin, hindi naman daw kailangan ng SRP lalo't may imported meat sa merkado. Pero sabi ng DA, naiipit sa ilang cold storage facility ang imported pork. Kaya pinaplansya na rin ng ahensyang kasunduan sa ilang Metro Manila LGUs para makapaglagay ng freezer sa palengke. Kung ang baboy nagmahal, ang presyo naman ng gasolina nagmura. Nagpatupad ng halos pisong oil price rollback ang maraming kumpanya ng langis sa bansa. Wala namang paggalaw sa presyo ng diesel, pero may 10 sentimo ring rollback sa presyo ng kerosene. Para sa 1PH, Shaila Francisco, News 5. Okay mga kapatid, doon naman tayo sa politika. At may tsansa daw na manalong senador si Pangulong Rodrigo Duterte ayon sa mga political analysts. Ang paliwanag ni Professor Dindo Manhit, meron daw kasi itong sapat na supporters na boboto sa kanya. Pero para kay Professor Jorge Tigno ng University of the Philippines, hindi pa raw sure win si Pangulong Duterte dahil iba raw ang labanan sa pagkasenador kumpara sa pagkapangulo. Yung numero niya sa pagka-presidente ay hindi translatable yan sa numero niya sa pagka-senador. Okay, maaaring binoto siya dahil tumakbo siyang presidente, pero ibang usapan na yan kapag tumakbo na siyang bilang senador. At samantala, tatakbo raw ulit sa pagkakongresista si dating Pangulo at House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Dahil kalyado ni GMA si Davao City Mayor Inday Sara na tatakbo bilang Vice President, may chance raw na makontrol ng mga Duterte ang lehislatura. Pero paliwanag ni Tigno, mukhang hindi ito mangyayari dahil ang Pangulo daw ang laging may impluensya sa Kongreso. Based on sa kasaysayan, it's the president, whoever the president might be, gets to exercise strong influence over Congress. At kamusay naman natin ang iba pang mga presidential aspirants. Nakiusap si Vice President Leni Robredo sa kanya mga supporter na huwag awayin ng mga taong hindi sumusuporta sa kanya. Sa isang uploaded na video, sinabi ni Robredo na nagkakasakitan na ang mga Pilipino sa mga nakaraang taon at panahon na raw para hilumin ang mga sugat mula sa pag-aaway. Kumpiyansa naman si dating Senador Bongbong Marcos na hindi siya madi-disqualify mula sa presidential race. Muli niyang tinawag na nuisance case ang mga petisyon na inihain sa COMELEC laban sa kanya. Ilang grupo ang naghain ng petisyon para ikansela ang COC ni Marcos dahil sa failure to file income tax returns noong 1995. Kinwestiyon naman ni Senator Ping Lacson sa Senado ang paggamit ng 5 billion pesos mula sa Bayanihan 2 para sa farm-to-market road projects. Ang tanong ni Lacson, ano ang koneksyon ng mga proyektong ito sa COVID-19 response ng bansa?
At bumisita naman si Senator Bongo sa San Lorenzo Ruiz General Hospital sa Malabon. Kasama niya ang TV host na si Willie Revillame. At nagbigay ba sila ng jacket? Sa isang ambush interview, inamin ni Go na gusto niya sanang makatandem si Vice Presidential Aspirant Davao City Mayor Sara Duterte. Tanungin, mas gugusto, kung ako lang pipili, siyempre pipiliin ko po si Mayor Inday Sara. Panayam naman ng One Balita Pilipinas tanghali ang labor leader na si Ka Leody de Guzman. Kung sakaling mahalal na Pangulo, babaguhin niya raw ang batas para guminhawa ang buhay ng mga mahihirap, manggagawa at mga magsasaka. Yun ang aking gagawin. Hindi simpleng pagpapalit ng mukha ng Pangulo sa Malacanang, kundi pagbabago ng mga batas na nagpapahirap sa ating mga kababayan. At wala namang public activity ngayon si Senator Manny Pacquiao at si Manila Mayor Isko Moreno. Kino-cover kaya nila si Parlade? Nagpalit ng presidential ano. Siyempre, cover na natin yun kasi nag-file na siya. Pero kasi hindi pa naman final yung listahan, di ba, Bok? Ng mga kakandidato. Although meron na tayong picture kung sino talaga yung mga tatakbo. Pero hindi pa nila officially nasasabi kung sino yung mga nuisance, hindi. We expect the final list of the COMELEC to come out by December. Yes. Sometime early to middle December dapat lumabas na yan. Oo. Well, typically lumalabas yan by that time. Yeah. Oy, magkakaroon pa nga ng National Council meeting yung PDP laban kasi wala pa silang VP. So pag-uusapan pa nila, isa pa yan. Pero but that's assuming that they want to still come up with their own VP candidate o kung i-adapt nila si Mira Sara. Yeah. O kasi hindi na naman nila kayang magkaroon ng sarili nilang VP. At kung papayag si Mira Sara na i-adapt siya. Na-adapt sila. Kasi kailangan umuo. Correct. Kailangan tanggapin ng ina-adapt na adapted siya. Yes. Oo. So yan pa yung mga hihintayin natin. Wala pa raw petsa eh. Pero isa yan sa mga pag-uusapan. Wala pala silang standard bearer. Yung Sino? PDP laban. Wala nga pala. Kasi di ba iba PDDS yung partido nila. Federalismo ng dugong dakilang samahan. Ayan, PDDS. PDDS. Oo. Siya yung yan yung partido ni Senator Bongo, pati ni President Duterte na tumatakbo na senador. Nawalan bigla yung PDP laban. Iniwasan din natin yung PDP laban kasi, currently kasi may problema ang PDP laban kung sinong paksyon ang talagang nagre-representa doon sa partido. Kusi faction or si Pacman. Pero pati si Pacman, hindi naman siya PDP laban. Prom D na rin. Wala, malinaw talaga ang politika sa Pilipinas. Diba? Wala na standard pero yung PDP laban. Anyway mga kapatid, pinabulaanan ni Presidential Aspirant Senator Bongo ang paratang sa kanya ng kapwa Presidential Aspirant na si dating NTF LCAC spokesperson Antonio Parlade. Unang sinabi ni Parlade na hawak ni Go si Duterte sa leeg at siya mismo ang kumokontrol sa mga desisyon ng Pangulo. Wala akong grip kay Senator Bongo. I just don't like the way he does things, including controlling the decisions of the President. Wala siyang beef kay Go, pero parang ang dami nun. Anyway, sige. Pero sinagot yan. Sinagot yan ni Senator Go. Sabi ni Senator Go, hindi raw yan totoo. Nagbigay lang daw naman ng suhestyon ng dating Special Assistant sa Pangulo. Nagbibigay lang ng advice. Pero na kay Duterte pa rin daw ang final decision. Hindi po yan magiging Pangulo ng ating bansa kung meron nagpokontrol sa kanya. Maaari po sa the past 20 years po, maaari nakakontribute po ako sa kanya sa mga naging desisyon niya po. But ang final decision po, kay Pangulong Duterte. Siya lang po ang makakapag-desisyon ng final. Samantala, dahil nga doon sa mga filing ng certificates of candidacy sa COMELEC, mga tatakbo, may mga nabakante pong pwesto sa gobyerno. So, meron ng tinalaga ng mga pampalit doon sa mga nabakanting posisyon. Kabilang na nga po dyan si Cabinet Secretary Carlo Nograles na itinalaga bilang acting presidential spokesperson. Ito po ay kasunod ng pagbabitiw ni Harry Roque para sumabak sa senatorial race sa 2022 elections. Maliban sa pagiging tagapagsalita ng Pangulo at Cabinet Secretary, si Nograles din ang kasalukuyang tumatayong co-chairman ng Interagency Task Force. Pero magmi-meeting pa raw sila sa Thursday kasi kailangan niyang i-confirm
kung siya rin ang spokesperson ng IATF. Dati kasi Bok, di ba? Parehong hawak siya ni Roque. So ngayon, kaklarify pa yan ni Nograles. Inappoint din ni Pangulong Rodrigo Duterte si Maidas Marquez bilang bagong Associate Justice ng Supreme Court. Bago nito, tumayo siyang court administrator at spokesperson ng Korte Suprema. Papalitan niya sa pwesto si Justice Edgardo de los Santos. Congratulations kay Maidas na kanina ay naka-ponytail pa. Wow! Hindi pa siya nakakapag-visit sa barbershop. Hindi ko alam kung magpapagupit siya kasi tinanong ko, gugupitin mo ba yan? Pag-isipan pa raw niya nakabarong siya tapos naka-ponytail. Oh, nice. Cool kaya yun. Diba? Uso ngayon yung mga long hair, nagiging cool. Sinasabi ko yun kasi asawa ko long hair din, naka-ponytail. Bias ka, bias. Bias. Eto mga kapatid, balitang nakaka-good vibes naman tayo. Balitang nakaka-good vibes. Viral sa social media ang pagsalubong ng isang anak sa nanay niyang OFW. Alamin natin ang istorya sa likod niyan. Narito po ang report. Yan ang nakakaantig na muling pagkikita ng mag-inang sina Shelo at RD Cortez. OFW kasi sa UAE ang single mom na si Shelo. Parating niyang dinodocument ang reaction ng anak tuwing uuwi siya ng Pilipinas. Noong una at bata pa si RD, hirap itong ma-recognize si Mommy Shelo. Pero habang lumalaki, saya at excitement na ang salubong nito. Ayon kay Shelo, sinisiguro niyang taon-taon siyang nakakauwi sa bansa para mag-celebrate ng birthday ng anak. Araw-araw din niyang ka-video call si RD tuwing nasa ibang bansa. Si RD raw kasi ang inspirasyon ni Shelo para magpatuloy sa buhay. Ayan, ako, ang sweet naman nun. Nakakaloka. Alam mo, favorite ko yun. Minsan, papanoorin sa mga YouTube, yung mga sundalo na matagal na layo. Wala lang, emotional. Bakit? Ba't defensive ka? Kasi tinatanong nila, gusto ko lang panoorin. Oo nga naman. It's your right. Yes, minsan nga, mukbang lang pinapanood ko. Nakakatulog na ako winner. Ano yung mukbang? Bok naman. I-educate kita. Dapat kasi... Parang TikTok ba yan? No? Hindi. Dapat kasi talaga, pinapanood natin yung mga Korean drama na i-enjoy ko yung mga ganyan. Pero itong mukbang, pinauso ng mga Koreans, na mga vloggers, kumakain lang sila. Kakain ka lang ng chibog. Kumakain lang sila. Pampatulog ko yun. Subukan mo. Nakaka-engganyo rin kumain. Kaya nga ako nagigain ng weight Pag parang pinapanood hindi ako ko sila, parang nakatulog gusto ka nung pinapanood mo Paano naging effective? Nakatulog ka. Kasi kinabukasan, magki-crave na ako sa mga kinakain nilang mga noodles. Try mo kasi. Hindi ka nanonood ng YouTube, no? Anong tawag? Mga mukbang. Mga mukbangers. Si Bukon, sinasabi ko pa naman, nagtitiktok tayo. Akala ko parang multo-multo yung mukbang. Hindi. Mga kumakain, may mga natural multo na may suspense, kaya bang, mukbang. Hindi. Kaya dumadalas tayo pagkain ng samgyupsal no ba yan? Ako, teka nga, babasahin ko muna sige mga na. message nila sa Facebook. Lito Kanape, magandang gabi sa'yo. Joel Andales, good evening. Pa-shoutout daw sa asawa niya na si Emma at anak niya na si Jana Sofia Teris. Andales family watching from Naga, Cebu. Good evening kay... Mayang gabi. John Villanueva, Hoxon. Pa-shoutout daw sa Hoxon family. Ayan. Laura Malyari. Sabi ni Laura Malyari, buti naging present naman si Sir Ed.
Tapos Wala akong Kiefer, choice eh. Joke lang. Kiefer Alejandrino pa-shoutout daw sa Cabadbaran City. Yan. Mark Yosores pa-shoutout sa San Jose del Monte, Bulacan. Nanonood daw sa atin palagi. Thank you so much. Nako, ito, for the first time ever on TV5, the biggest names and the brightest stars in music today will be seen in the 2021 American Music Awards live. Catch A-list appearances and top nominees BTS, Ariana Grande, Drake, Olivia Rodrigo, The Weeknd, and Taylor Swift as they battle it out for Artist of the Year. Don't miss out on powerhouse performances of Olivia Rodrigo, Bad Bunny, and other global superstars. Watch the highly anticipated world premiere performance of Butter by BTS and Megan Thee Stallion, the 2021 American Music Awards hosted by Cardi B. Tune in on November 22, Monday, 8 a.m. live on TV5 and Colors. Colors is available on Signal TV, Channel 202 HD and 60 SD, Satellite Channel 4, and free on Signal Play. Daming pangalan nun, ha? BTS lang pinafollow ko. Okay. Signal prepaid subscriber ka ba? Koreano yun, no? Koreano. Koreano. Paghahalataan. Pero, napag-iwanan ako sa dun sa... Ano? Yung Crashing on You ba yun? Crash Landing on You! Hindi rin yun. Napanood mo na? Napanood ko na yun. Diba? Maganda. Well, nakakatuwang panoorin, pero it doesn't make sense. Pero nakakatuwang panoorin. Basta ang concern ko doon, Pogi, si Yoon Bin. Si Jovi nga, natapos niya Squid Game, isang upuan lang. Napanood ko rin yung Squid Game. Diba? Yun, maganda. Nakakaliw din. Also doesn't make sense, pero nakakaliw siyang panoorin. It's for entertainment. Correct. Para lang mag-enjoy tayo. Di fan ka rin ng K-drama. Drama ba yun? Di ba? Ano? Patratan yun eh. Ganun na rin yun, laman ng Netflix. Eto, balik tayo. Kayo po ba mga kapatid, the Signal prepaid subscriber na hindi nakapag-load for 3 months? Nako, it's time to bring back the awesome. Load na from October 1 to December 31 and get your next load for free. Just go to your nearest load retailer or buy load online. For more details, visit the official Signal Facebook page. Okay, so dire-diretso na ba tayo sa mga showbiz chikahan? Diretso. So wag na nating patagalin pa. Tawagin na natin ang ating heavy guts sa chikahan, si MJ Marfori. Hello, good evening sa inyo. Pasensya na't nasa field tayo nang galing tayo sa screening ng Encanto. Okay, ito yung Disney animated series na ipapalabas soon. Wala pang date sa Philippine cinemas. Pero screen natin yan dahil ang animator niyan ay isang Pilipino. Si Mikey Sevilla na may interview po natin bukas. Of course, LA Times. So, madaling araw na naman ang interview natin. Pero ang sinasabi ko lang dito, Ate Mase and Bok, no? Alam mo, talagang the movies are slowly it's really going back to normal kasi nakakailang araw na ako nagpi-field, nagsiscreen tayo ng mga pelikula dahil prerequisite ito para may interview yung mga Hollywood star at yung mga nagpo-promote ng kanilang mga proyekto. At yung isa sa mga latest na mga nakausap nga natin, ay grabe. Isa po siyang musical genius, si Lin-Manuel Miranda. Kung napanood nyo na po yung Hamilton, yung may pinakamahal na ticket sa Broadway, well, siya po nag-create nito. At kung kinakanta nyo yung Moana, siya rin po yung nag-create nito. Wow. Basically, talagang he's a genius of our time, Pulitzer Prize winner, multi-awarded ng Tony and Grammy. And right now, yung nag-inspire sa kanya para tuparin ang kanyang pangarap na mag-Broadway at matupad lahat, yung play na Tick Tick Boom. Okay, kwento ito ni Jonathan Larson na ginawa po yung Rent. Alam mo yung 500 okay, ayoko na kantahin kasi hindi naman ako magaling kumanta. Nintay pa naman namin with choreo, sana. Miranda, dahil ginawa ang first directorial debut niya ito para sa Netflix at si Andrew Garfield, yes, ang bida rito bilang si Jonathan Larson, na ang tanong nga nila sa pelikula na ito, what would you do with the time that you have? So ang kwento rito ni Lin-Manuel sa atin ay yung experience niya na first time director ng film, dahil syempre puro Broadway and live theater ang kanyang ginagawa at mga animation and music. Pero ito nga yung experience niya sa pag-direct
kasagsagan ng pandemya nang wala pang mga bakuna. Ito ang kanyang sharing, panoorin niyo to. And it felt so powerful and affirming to be making art in one of the most challenging times in our world's history and fighting for the importance of art. I can tell you that when I first saw Tick Tick Boom, it strengthened my resolve to do this, to try and do this for a living, or at least do it every day, even if no one ever paid me to write songs. Yung hamon nga ng Tick Tick Boom ay talagang gawin mo yung gusto mo and fight for it. Kahit sabi nga niya, nag-umpisa siya na talagang he wouldn't know kung kikita ba siya rito. Pero wala, naging superstar din siya. 'Di ba? Talagang he found his way into success. And alam niyo ba, noong 2012, pumunta na rito si Lin-Manuel Miranda para sa isang Atlantis production. Ganun siya ka-passionate sa ginagawa niya. He tours the world regardless of the budget, sa mga para silipin kung kamusta nga ba yung live theater sa bansa. So yun siya. At bukod dyan, eto naman yung mga anime fans natin, dahil alam naman natin marami rin sila. Eto na po, yung Cowboy Bebop, may live adaptation nito na ipapalabas sa Friday din po sa Netflix. Alam mo, meron na tayong mga early reviews coming in at doon sa mga fans mismo ng anime, hindi sila na-disappoint kasi itong neo-noir black comedy na ito ay talagang or dark comedy rather, ay talaga namang they made sure na yung mga may mga Easter egg din na mga hahanapin sa storya ng Cowboy Bebop na live action. At na-interview ko rin yung mga bida rito, si John Cho, si Daniela Padilla, and si Mustafa Shakir, na very diverse cast. And ang ganda na sinabi nila tungkol rito. Ito, pakinggan ninyo. Ayan, pinlay na ba nila? Ayan, Kanina pa nawawala yung mga soundbite John Wala Cho. na, nawala na. Nawala na yung soundbite. Pero alam mo, ito yung sinabi nga nila, kasi si John Cho, dati na-interview ko na siya sa Searching. Okay? Kung hindi niyo po natatandaan yung pangalan niya, siya po si Harold and Kumar. Diba? Goes to White Castle. Doon sila sumikat sa comedy na yun. Doon siya sumikat. At sa American Pie noong early 2000. Pero ngayon, he's having one of the biggest breaks with being Spike Seagal in Cowboy Bebop. And right now, sabi nga niya, it's so fantastic that it feels so normal to be a lead in a Hollywood project. And what's nice about it daw is that ngayon sinasalamin na natin yung katotohanan. Hindi yung kapikian daw nung unang panahon na puro puti raw yung nakikita nila. Pero sa mundo nila, hindi naman daw ganun. 'Di ba? Alright. Kumbaga parang sinasalamin na talaga ng Hollywood ngayon yung talagang nangyayari at talaga yung nakikita natin at na-experience ng bawat mamamayan when they see the media and watch the content being given to them and being consumed for the audience to be happy about. So yun siya. So both MJ. ito, yes. MJ, makikibalita pa kami sa'yo more tomorrow kasi gusto ko ring makakuha pa ng more details about Encanto. Baka parang 13 siya, no? Oo. Oo. Yung Encanto, para siyang up. Para siyang, nandito siya, para same creators yan. Para siyang up, para siyang Coco. Yan. Maiiyak kayo. Diba? Yan. So, antabayanan natin yan. Bukas, more details, makakausap natin yan. But thank you so much, MJ. Thank you. See you tomorrow. Ingat. Na, back to base. Back to base. Go! Ayan na po si MJ. Naku, bago tayo magkota, yung mga nanonood sa atin sa YouTube, Willie Joe Boy, good evening. Melissa San Miguel, Rosie Limit. Magandang gabi daw, Sir Ed. Magandang gabi rin. Jaylon Magandang gabi. Aguinaldo. Yan, magandang gabi sa inyo. Justin Anthony Tuyor. Nako, extra note daw tayo. Wala na tayong time para sa kota. Nag-overtime tayo? Oh, overtime na tayo ba? Naku. Sige, ano ba? Extra na tayo po. Wala nang kota-kota? Wala nang kota-kota. Okay. Sorry. Ito po problema pag reliebo kayo. Hanggang sa muli, sa ngalan ni Joey Francisco, ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Huwag na huwag mapaninlang. Dito tayo sa Totoo Lang. Mag-mask, maghugas ng kamay, mag-physical distancing, stay negative, be positive. Kaya po natin to. Kami po ang 1PH, teleserbisyo para sa Pilipinas. Ayun lang.
10 years of action, 10 years of history, 10 years of one championship. On the 26th of November, the next generation of one championship fighters will go head-to-head. Lito Adiwang will face